Manig. Manig, damit, gatas. Lako. Lakas mo, tay. Naman nogay, guys. Hindi nakita mo. Hindi kargana ka. Kiruwar mo. Kiri lakas mo. Oh, at Tagalogan. Wow. Sige, sige. Buka mo na yung kutsilyo mo tayo. Baka makasaksak ka. TV5. Toothbrush pa yun. Toothbrush kayo. Lambo. Tay, inya may bagam ngay. At may ba pasalamat na Pasalamat na kir ko naman. Nakulong na. Talaga naman nakulong. Awan asawa na. Wala po sir. Walang asawa. Si yung may sangay. Wala din po sir. Ay, wala din. 10 kain. Ay, sabi 10 kain daw, hindi 10 kilo. Attorney. Sabi nung nung complainant. Yun. Kain ba o kilo? Ilang ano yun? Kasi bultuhan yan. At pag inano mo yan, isang kulo. Ilang kilo yun? Kung 10 kain. Kasi 1 kilo niyan, ma'am. 2 piraso lang. Na 10. Kung Isang malalaki kilo, yung 2 bunga. piraso? Dalawa to tatlo. Dala ko, kalating kilo. Kung malalaki yung bunga. Oh. Oo. Ilang Pero ang sabi sa inyo, 10 kilo lang yun? Yung kumuha? 10 kilo? hindi binurat daw Manunga sako. Sako ba? 10 kilo. Kilo na. Oo. Bunga na lang. Nung di ba Isang puno binurat daw. daw 10 kilo lang daw. Naglalabati. Ay. May talaga kapunsil ka niya. Sir, may sana. Ang naunay makangkanad, lalating sa tinulan na. Tinimbang ba? Ano po? 10 kilo? Kain, kain. Sabi No. na. Sako. Hindi kain. Yung sa Manunga sako. Pero, So, yung sa kanya, sa complete kasi Isang tangapulo nga bilang. basta isang puno na lang. Isang puno. Yun na lang, sir, para basta yung party lang dito, sir. Yung isang manggaling. Tapos yung lumagpas sa yung doon sa kabila. Hindi, sir, yung nandito na party yung pinaka. Dito may natira. Season yata yung pamodelo. Dadalat tayo bagay ng anak mangga. na Anak mangga na. yung kumuha ng mga Bantog. Barangay Bantog. Magla-live po ako sa News 5, ha? Sige, nagkahan lang po kayo. Tayo, tignan-tignan niyo po yung mga binili sa inyo, ha? Pa-share guys. Sa TV5. Master lang ako. Na low floor. Lahat na shot. Lahat na shot ko yung masarap. Isang oras. Pa-share na guys. Para marami tayong kagagawa ng
Anong bonggan? Ha? Anong nare? Bantog. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Bantog, dito sa bayan ng Asingan, sa Pangasinan, kung saan dito napuntahan natin kanina si Lolo Nardo Flores, mismo doon po sa PNP Asingan, Asingan Station. At ngayon lang po, bago mag alas 12 ng hapon,